Yung pangatlo na requirement doon sa amplifier speaker synergy na hindi dinidiscuss ng iba ay ang speaker sensitivity. Yung speaker sensitivity ay di masyado napabanggit na synergy requirement. Ewan ko, di alam siguro. Dahil ito ang nagsasabi, natawa tuloy ako eh. Dahil ito ang nagsasabi kung gaano kalakas ang speaker. Iyong watt kasi, iyan ang input electrical signal. Pero ang speaker ay sound signal o kaya sound energy. Convert ang electrical energy into sound energy at gaano kalakas ang speaker ay naaayos sa sensitivity nito. Gets mo ba ko, audio? Ganito. Kung low sensitive ang speaker, ibig sabihin, mas mataas ang power na kakailanganin mo, gaya ng 86 dB sensitivity kumpara sa 97 dB sensitivity ng speaker. Ang sensitivity ay measure iyan sa 1 watt input at 1 meter na gamit ang SPL o kaya sound pressure level meter. Kaya minsan, nagtatanong mga kaibigan, mga kasama sa mobile user na ba, bakit ang lakas ng sound system mo? Ang liliit pa ng speaker mo at amplifier mo. Samantalang sa akin, 1,000 watt na yan eh. Sa iyo, 700 lang. Well, ang makakasagot niyan ay ang speaker sensitivity. Minsan, pansinin nyo, magtanong kayo sa mga speaker dealer o kaya doon sa mga favorite ninyong store. Patanungin nyo yung sensitivity. Gaya ng sinabi ko, yung 86 dB at saka 97 dB, ang drawback niyan, mas mahal yung mga high sensitive speaker. Doon sa senaryo ng mga hi-fi o yung mga audiophile, laging tinitingnan nila yung speaker sensitivity bago nila tingnan yung wattage. Of course, importante talaga yung impedance matching. Uunahin talaga yan. And then, tinitingnan ng mga hi-fi users ang sensitivity ng speaker. Para kahit gumamit sila ng low power amplifier, high sensitive ang speaker, maganda pa rin yung kalalabasan ng sound pressure level. Ang apat na requirements para doon sa amplifier speaker synergy ay yung frequency response. Yung matching ng speaker at amplifier para magka-synergy ay yung combined frequency response ng amplifier sa speaker from electrical energy into sound energy or sine waves. Bakit kailangan ito? At bakit hindi dinidiscuss ng mga ibang ko-audio guru? Bakit nga ba? Sagot ko na lang dyan ayaw nilang i-discuss, di ako na ang magdi-discuss. Sige ko-audio, makinig kang mabuti. Ang audio spectrum ay mula sa 20 Hz hanggang 20 kHz. Ang speaker natin ay gawa sa inductor coil. Yan ay mayroon inductive reactance. Reactance po. At saka pure resistance. Magkaiba yung reactance at saka yung resistance. Yan, pag-usapan natin minsan yan sa isang video. Yung pure resistance niyan ay yun 8 ohms. Yun yung resistive o kaya tinatawag natin ohmic value ng inductor coil. Yung paggawa ng speaker na coil. Pero ang inductive reactance niyan ay pabago-bago depende sa frequency. Dahil nakadepende iyan sa frequency ay nagbabago ang ohmic value mula sa 20 Hz
hanggang 20 kHz ng audio bandwidth. Kapag pinagsama natin ang resistance at saka reactance, ang tawag dyan ay impedance. Combine ng resistance saka inductance or inductive reactance. Kaya kung sa mga speaker, nakikita nyo na mayroong specs na nominal impedance ay 8 ohms, pero across the frequency spectrum of audio from 20 to 20 kHz, nagbabago ang impedance, hindi lang 8 ohms. Ano pa ba? What more? Kapag ang speaker ay may dividing network na inductor at mayroon ding capacitor, mas lalong nag-iiba ang kanilang reactance. Magkakaroon na ng inductive reactance at saka capacitive reactance. Long story short, yung capacitor at inductor sa dividing network ay nakadepende sa frequency. Kaya ang response nila ay pabago-bago depende sa frequency. Yung frequency range mula sa 20 Hz hanggang 20 kHz. Well mga ka-audio, para masagot natin ang kape na may creamer at asukal, perfect ang kape, yung perfect ang pagkakape natin kung match ito sa creamer at saka asukal. Masarap, perfect, lalo na kung ang nagtimpla ay napakagandang si Mrs. o kaya girlfriend o kaya extra kaya. Ganyan din ang synergy ng amplifier at speaker. Of course, kasama na ang malinis na input music signal. Isa pa mga ka-audio. Iyan muna mga ka-audio. Tatalakayan natin iyan mabuti sa mga susunod kong video. Kung baga ay shallow dive lang muna tayo at habang nanonood tayo sa Dina Academy, magiging deeper ang discussion natin sa audio. O yan ka-audio, huwag kalimutan, subscribe ka muna sa aking channel kung di ka pa nakasubscribe. Salamat po at salamat sa iyong support. Para sa iyo to. Have a nice day and enjoy our daily life with music.